Hello, good day mga boss. Kaya ulit ng DIY Creeps. So, dumating na isang package natin kanina, no? So, i-unbox na natin to. By the way, ito yung pinaka-handlebar na gagamitin ko doon sa akin NMAX version 2. So, kung mapapanood nyo yung previous video natin, ang in-unbox natin doon is yung head post. So, ito naman is yung pinaka-handlebar. Ito yung plano kong ilagay na handlebar doon sa head post na in-unbox natin kanina doon sa previous video natin. So, ito, papakita ko na sa inyo, no, kung ano yung itsura nito. And hopefully magustuhan nyo rin yung itsura nito. So, simulan na natin itong video na to. Di bale, ito yung in-order natin, no? Medyo luma lang yung karton. Pero maayos naman siya nakarating. So, ito is from Indonesia pa. Lagay ko na lang siguro yung link sa description para doon sa mga interested din na umorder. So, merong screw. Di bale, ito yung pinaka magiging handlebar natin, no? Yun, no? Pogi. Siguro i-assemble na rin natin to. Di bale, ito kung makikita nyo, no? Merong mga screw dito. So, yung pinakahawakan nyo, yung handlebar nyo, pwede nyo iangat o kaya pwede nyo ibaba. So, adjustable yan. So, ito is dito. So, i-assemble na rin natin para makita natin kung ano magiging itsura niya. So, di bale dito sa ilalim, no? Ito. May guide siya dito kung gano'n nyo gusto kabuka yung pinaka handlebar nyo. Gusto nyo nakaganyan. Gusto nyo medyo nakabaluktot. Yan. Di bale meron siyang guide dito. Yan. So, ako, siguro mga ito lang. Second to the last. So, sigurado kayo na pati yung kabilang side, ganito lang din kabuka kasi meron ring markings yun. So, hindi nyo kailangan magtansya-tansya. So, skipan na natin. Pogi. So, ito na yung pinaka handlebar natin. Yan, di bali nakabit na natin yung pinaka handlebar. Yun, no? Ganyan yung magiging itsura niya. Pero ito kasi, no, parang medyo natataasan ako. So, baka ibaba ko to. Dito naman is adjustable yan. So, nai-slide yan pababa. Pero tignan ko muna kasi baka mamaya pagka kinabit ko to do sa motor, sakto na pala yung taas niya. Para hindi siya ganun nakakangalay. Yun, no? Tapos, merong 4 na screw para dito.
Yan. Pagka ito is kinakabit nyo na doon sa pinaka head post nyo. Yan o. So maganda siya. Ito yung binraid natin nung nakaraan. Since hindi ko pa siya binabalik sa motor. Tignan natin kung ano magiging itsura. Yun o. Parang ang ganda. Yan. Bali ganyan yung magiging itsura ng ating pinaka handlebar. So tapusin ko na tong video na to, no. Hopefully nagustuhan nyo. Lagay ko na lang sa description yung link ng product kung gusto nyo umiscore nung ganyan. So, ride safe sa ating lahat. God bless.